inyo mga kalapok. Welcome back to our channel, Oplok TV. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Kung nakita mo sa mong last vlog, katong sa last part, silang Jigo ug si George, nga nagpaso-paso sila. So mao na ni, this is the day, the night, the most awaited day. So mao na ni guys, ang netabo karon dara. Nag-makeup na. Ang atong mga contestants sa Gandang Lakas 2019, Iskinite sa San Romeo. And excited na siguro ni sila, dara. Pagitong tamo sa ilang, no? Alright, atong mga makeup artist dara. Then dire kang George. Wake up sa Kulang yapon, isuti lang na ubos ra. dire ka George kay tulo ka buhok kay ang makeup artist kay di madago sa kabuhok. And excited me sa may tabuon niya atong main agenda mo na ang Gandang Lakas 2019. And update na tamuon niya ato sa sports complex sa San Romeo. Kita-kita lang tayo dito. Mag-enjoy tayo dalan. Tara, let's go. Yes, namin din sa social complex so ang tabo na. Tara. Digo, manang makeup po. Baby, huwag ka nang mag-alilangan pa. Si George, kaya nasa luyo? Tara si George. Ano? Ano pa yung lights? Okay, tagaan siya lights. Ato banda kaya na-indot kaya lights. Dili na dito. Happy na siguro magsugod. Update kami yun niya. Let's go! Alright, so magamit ako flashlight. Kaya di ba klaro din kami ito? Si George, wala ilalo na. Happy na magsugod. Si Jigo, natin si Jigo. Yes. Good luck. Kasi masulti naman sa mga fans. Salamat, kalapok. Hala, si Jigo nag-interview. Hala. George, good luck ang mga kuwan, mga mananaw si mo. Sa mga mananaw na ko, happy-happy lang yapon ta. No, ay, bayuta ka. Happy lang yan po po. Tonight, of course, the moment that we're waiting for, hopefully ma-enjoy ang tanan. Sa mga kahago, grabe. But still, laban ng laban mga besh. Mga ka-oplok. Yes, sir! Yes, no? Nagsugod na. Sa dili pa na ko ipagkita ang may tabo karon. Naso ko ipagkita ang clip sa inyo ang anitabo last day, last night, right? Sa Variety Show 2.0 ni Jigo Castillo. Tanawan niyo. Isa nga niya? Chico? Oy! Ay, sama! So Chico pa ka? Magawin niya kong now? Ay, nagkitahan mo. Lucky ka, lucky sa ko. O sa inaani mo, nakasad ko, anak. Wala kayo magpapunin ako ay sinuha. Ha? Ang atong buhaton sa iyon na kaayo ni. Itawag siya o touch by touch. Pumunta hikap po na kong party sa inyong lawas. Mubaw ka o hikap na ko. Let's go, Jigo! Okay, start.
Mo to ang gibuhat ni Jigo diri. Nag-show na sa Sagihan diri pagka last May 8 mo siguro to. May 8 tong video. And karon ako na ipakita sa inyo kung sementa ko. Tara. Gandang Lakas 2019! And now, the moment that we're waiting for, here are our 8 lovely candidates under production number. Jigo! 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 Put some hands up in the Good evening, ladies and gentlemen. My name is Kalapok, aka Maria Aguanta, Kapilamalugta, Sigarang Mata, Virgin pa! Kaibigan, isa tayo. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Maria Cebuano, representing Cebuano. And I believe that ang gata sa baboy para sa baboy, ang gata sa iyo para sa itoy, ang gata sa laki para sa MC. May kabilisan. Ang inyong nagkatubangan, Dito, Alright, no update mo tayo ng production number. Nagilis sa salamat. Shoutout sa ato mga kapart. Kandayo kanina si Jen. Shoutout sila. Thank you so much sa inyo mga buwan. Okay. Update ako niya. Hey, yun na ikaw. When I say turn to your right, please don't turn to your left because not following instruction is considered wrong. Okay. Ladies, please turn to your right now. Turn to your right. Wait, wait, wait. Hello? Wait, wait. Hello? Okay. Isa may right. Oh. Turn to your right now. Oh, di ba? Dili siya may mawag kung sa klaseng kanang kuan kuruto ang gi kuan, no? Kung sa klase sa or napachange oil na babagi sila. Ito kay Kabuso ang kuman. Candidate number 5 up to 8. Please step forward. Huh? Ang pinakalawig lawas, oh? Okay. Candidates, ay, ganun mo i-open siya. Turn to your right now. Oh.
lungkoy, no? Sige, turn to your right now. Oh, safe day ka. Safe day ka, eh? Our best in production number award goes to candidate number 4. Candidate number 4. And our best in talent award goes to candidate number. Candidate number 4. Best in swimmer is candidate number. Candidate number 5. Hoy, 5. Huh? It's open shot time. Candidate number 2. From California. Lagong kapalit pero bright ang future. Candidate number 4. From Barangay Argawana. And of course, it is a great pleasure and it is such an honor to be your lovely host for tonight. Once again, the host tonight, you are our host for the day. Say, happy Alright, I'm down to work! That's 2019! Smile! So how's the feeling? Ano na kay ground? Nakadaog to ito bro. Bayot-bayot mo. Soon! Ano mga solid supporters ng Barangay Argawana? Shout out sa mga kaublog! Very happy. Work ba? Wala lang ako ipakita ang mga tanan na hitabo kay taas na kayang vlog. Shout out sa mga nagkuhan na, especially sa mga makeup artist. Sa mga makeup artist. Sa mga konsihal, konsihal, sa mga supporters. Shout out ka chairman, wala na rin. Regards ka chairman. Oh, Jigo! Jigo! Oy, ato sa rin pasalamatan atong event organizer, atong MC nila ha. Si okay la sa full name niya. Kaniya nagsulti na niya sa vlog. Thank you sa shout out sa ato ang SK Federation President, Honorable Cedric Frasco. Ayaw mga members. Worth it ang kapoy. Worth it ang sacrifice niya. Sabi na si Kay, giga pa siya Cebu. Si Aldrich, yan may nagbitbit sa tunggaon. Worth it kayo. Eh, congratulations gihapon sa mga nakadaog kay bisa ginato na ito bu. Uwo kayo pero kaya ra, no? Sorry kung mag-uyo ako na rin. Vlog is life. Yes, sir! Dili na likutom nga vlog and I do hope nga nag-enjoy mo sa inyong mga nakita. And kunting paalala lang sa inyong lahat. Kani nga video is for fun only and it's just an entertainment lang, okay? And sa kung bago sa mong channel, please like, comment, share, and subscribe. Usa pa gid ay, don't forget to hit the ring bell button para sa ma-notify mo sa mga upcoming videos nga akong i-upload. Yes! Thank you sa inyong pagtanaw, amping ninyong tanan, and God bless. Let's go!